Good morning mga tropa! For today's video, pupunta tayo ng seafood at nag-request ng spaghetti ang asawa kong si Pilimpong. So tara, samahan niyo ako. Ito, nagpapainit na nga tayo ng kotse para hindi naman masyadong malamig habang nasa biyahe. At nakarating na nga tayo. O diba, ang bilis ng transition. Char! So yun na nga, kasi bawal naman mag-record habang nagda-drive kasi mahirap. So yun, ito naglalakad na papunta ng seafood. Hindi kami madalas pumunta dito, medyo malayo din kasi 18 minutes away from our home. Medyo tamad din ako mag-drive, so once a month or twice a month, tsaka lang kami pumupunta dito. So ito nga, papasok na tayo sa loob. Madami ding store dito, may Goldilocks, may Red Ribbon, actually may Chowking din, so it feels Pinas din talaga. Titingin-tingin ka lang, lalakad-lakad ka lang, madami kang makikita dito na pwede mong bilhin. So ito, kumuha na din ako ng cart para makapamili na tayo ng mga request ni Pilimpong. Mag-chicken din tayo tsaka spaghetti. So, yun. Tara, samahan niyo ako. At nakapag-add to cart na nga ang lola nyo. Medyo hindi ko na na-video yung mga una ko nakuha kasi hindi ko na-record yung maayos. Syungangers lang. So, dito, naghahanap na ako ng cheese. May gusto kong cheese dito Eden Kineme, Edenlicious, pero wala So, ito na lang, kukunin ko yung cheese ng Magnolia. Mas gusto ko yung isa mas masarap siya for me ha. So, yun. Kumuha ko ng dalawa para may stock na din. Syempre, ang expiration date, titingnan para sure tayo. Dito tumitingin na ako ng hotdog at syempre, imposibleng mawala yun sa spaghetti. Favorite niya ni Pilimpong ang hotdog. Kahit ano, basta hotdog. Push na push yun, favorite niya yan. Tumingin na din pala ako ng cup noodles dito. Actually, kumuha na din pala talaga ako. Kasi medyo paggabi from work, nakakagutom. So, yan yung pantawid namin gutom ni Pilimpong. So, kumuha ko ng mga 8. Tapos, ito ang persimmon, favorite. Pero naghanap ako ng mga matitigas. Pag malambot na kasi, hindi ko na siya trip kainin. Pag sobrang lambot kasi, medyo matamis na siyang kainin. Nakakaumay na siyang kainin. Kumuha na din ako ng kutkutin. Para sa amin, ito, paborito ko to, egg crackers. So, kumuha na din ako ng 2. Then, nandito na tayo sa chicken. Para sa ating fried chicken later. So, kailangan natin i-double check yung date. Para sure tayo na fresh ang ating lulutuin mamaya. So, yun. Kinuha ko na yung 2. At nailagay ko na nga sa cart. Dito nga, nakapila na tayo para sa ating ground pork. So, dito kailangan natin kumuha ng number para tawagin tayo letter pag turn na natin. So, after ko nga matawag, nakuha na ako ng 2 pound of ground pork. Tapos, pumunta na din ako dito para kumuha ng all-purpose flour. Tama ba ang pronunciation ko? Tapos yun, magbabayad na tayo. So, tara, tama na yan at nakabudol na tayo ng madami. Nakakayak pagbayaran na. So, ito malapit na sa ating cashier. So, tara, let's. At yan na nga ang masakit, ang bayaran, 'di ba? At nakaramdam nga ng gutom ang lola nyo, kaya after ko mamili, pumila ako dito sa loob ng Sipa Supermarket. Meron silang parang food court dito. So, yan, order ka lang ng mga Filipino food normally. Ang sarap kaya ng pagkain dito. So, ang napili ko is itong kare-kare tsaka itong tilapia. Favorite. Solve na solve. At hindi ko pa nga naubos, kaya ito iti-take out natin. So, lalabas na tayo dito sa sa Seafood Supermarket. Pero may dadaanan pa tayo. Itong Valerios. Malapit lang to katabi lang to ng Seafood City Supermarket. Madaming kakanin dito, tsaka mga tinapay. Masasarap din. Normally, ang kinukuha ko dito, kunchinta, tsaka leche plan, puto plan. Pero ngayon, nakukunin natin is kunchinta. Kasi masarap talaga. Worth it yung pagbili mo dito. Tsaka malasa talaga siya. And then, kukuha din ako ng pandesal kasi sabi ng mga katrabaho ko, masarap daw talaga yung pandesal dito, tapos malambot pa. Then, ito, kukuha din ako ng leche plan. Ultimate favorite. Medyo nagmahal nga Worth it na din. Minsan-minsan. Okay na yan. Budol minsan lang. Masarap naman Nakakamiss, diba? Pag piyesta sa Pilipinas, leche plan. After nga makuha lahat ng kailangan ko, pumili na ako dito sa cashier para makapagbayad. After nga magbayad, lumabas na din ako para makauwi na tayo. Yun lang. Tapos na tayong mabudol. Napakagastos.
uuwi na tayo. So, let's go. Punta tayo sa kotse para makauwi na. See you later. Hello guys, nandito nga pala tayo sa bahay at nakapag-intindi na din ako ng mga gagamitin natin sa pagluluto ng spaghetti. So, tara, check natin isa-isa kung ano yung mga na-prepare ko na. So, let's go. So, ito na nga pala yung mga na-prepare ko for our spaghetti. Garlic, onion, hotdog na may cheese, pero dapat walang cheese. Nagkamali ako pagkuha kanina. So, yun. Ground pork, liver spread, cheese, ketchup, noodles, and spaghetti sauce. So, tara, let's cook! Mainit na nga yung mantika sa kawali. Nailagay ko na itong bawang. Hahalu-haluin ko lang to hanggang sa mag-golden brown. At pag nag-golden brown na, yan, ilalagay na natin ang sibuyas. Hahalu-haluin lang natin ulit ito hanggang sa maluto ang sibuyas. Pagkaluto nga ng sibuyas, inilagay ko na din itong giniling na baboy. Hahalu-haluin lang natin siya tudurugin para mas mamix yung sibuyas at bawang sa karne. And then, lalagyan din natin ito ng paminta at asin para magkaroon siya ng lasa. Hahalu-haluin lang din ulit natin ito at pwede na natin takpan para mas maluto yung karne natin. Pag brown na nga pala itong karne natin, pwede natin ilagay itong hotdog. Hahalu-haluin lang natin ito para mag-mix na yung karne sa hotdog at para mas maluto na din yung hotdog natin. Pagluto na nga din pala yung hotdog, pwede na natin ilagay yung spaghetti sauce. 2 pack of spaghetti sauce nga pala nilagay ko dyan. Yup, madami po talaga kaming magluto dito sa Amerika kasi hindi kaya pag araw-araw kang nagluluto tapos nagwo-work ka pa. So, kailangan talaga pag nagluto ka madamihan tapos ilalagay na lang siya sa ref. Then, after nga maglagay ng spaghetti sauce, naglalagay na ako ng ketchup dito. Ito, tansyahan na lang kung gaano kadaming ketchup yung ilalagay nyo. So, yun. Hahalu-haluin lang din natin siya para mamix yung mga sauce natin. So, hinintay ko lang din palang kumulo yung sauce natin and then halo-halo lang ulit para hindi manigas yung sa ilalim or matutong yung ilalim. Then, naglagay na ako dito ng cheese. Hiniwa ko lang yung cheese cube size. So, yun. Tapos, halo-halo lang ulit. Nagdagdag din pala ako ng asukal dito kasi medyo maasim yung panlasa ko gawa nung siguro napadami yung ketchup na ilagay ko kanina. Tapos naglagay din pala ako ng liver spread. Di ko lang na-videohan. So, ito na nga pala yung finished product. Pinapalamig ko lang siya. At magluluto na nga tayo ng noodles. Nagpakulo lang ako ng 4 cups of water. Then, naglagay lang ako ng konting asin dun sa tubig. Tapos, pag kumulo na siya, pwede nyo na din ilagay yung noodles nyo. So, wait lang ng 12 minutes. Tapos, halo-halo lang. Ako, 12 minutes kasi talaga yung iniintay ko. Mas gusto ko yung texture niya pag 12 minutes mo siyang niluto. So, yan. Eto na siya, luto na siya. Nilagay ko na din siya sa Tupperware. At dito na nga tayo sa chicken. Ginawa ko lang dito sa leg part is kinat ko siya like butterfly. Sabi nila butterfly to. So, yun. Hinugasan ko na din siya. I-marinate ko na din tong chicken sa salt, pepper, and oyster sauce. Hindi ko lang siya na-videohan. Kaya itong way ng pagpiprito is ilalagay ko na lang sa description below. Pakibasa na lang, guys. Spaghetti! So, ayan mga tropa. Pinagluto na naman tayo ni Bibi ng spaghetti. Hindi ko na nga napakita sa inyo na madami pang cheese na nilagay si Bibi dito. Meron ng cheese sa sauce. Siyempre, naglagay pa ako ng cheese ng Inahin ko yung... Ang dami. May isang tibag pa, oh. Isang tibag, oh. 1 gramo, pare! So, may yung drinks mo? Drinks ko. Hello, drinks. Usog ka, drinks. Baka makita ka ng trainer ko. Ang pagalitan ako ng trainer ko. Hindi, pare, ano naman yan, ha? Lemon yan. Tapos, no sugar. Huwag ka nga. Iiwas tayo dun. Oh, tikman na natin ang luto ni Biba. Here we go. Pero dami naman. Hindi ko nang ninuya. Dinerelyo ko na. Ngayon kasarap tropa. Diretso na walang muya-muya, di ba? Ganun yun, par. Sabi sa inyo, mahahabol na si Bibi sa pagluluto eh.
This time, nunguyan ko lang konti. Sarap lang. Thank you. Keso. So yun lang. Thank you for watching mga tropa. See you in the next video. Bye! Ingat!